Guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa Sunflower Farm sa Pangasinan, no? Sa aming probinsya. So ngayon itutour ko kayo dahil wala akong kasama, wala yung nagbablog. Ako na lang ang magbablog para sa kanya, no? Nandito tayo ngayon sa Sunflower Farm, tutour ko kayo guys. What's up guys? So sana nag-enjoy kayo sa kakapanood ng ating video, no? Sa land tsaka sa air na video. So please like, subscribe and share Andy Vlog. And don't forget to like her page, Andy Vlog pa din. So see you on our next vlog. Bye bye.